Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Tani. Taong 1977, Katubig, Northern Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa kabilang parte ng ilog ang pamilya ni Lolo Tani. Nasa 70 anyos na siya noon, kaya pawang pangingisda na lamang ang napagkukunan niya ng hanap buhay. Malalaki na rin ang siyam niyang anak, at ang 4 dito, meron ng kanya-kanyang pamilya. Dahil sa ayaw ng mga ito mapawalay sa kanya, kung kaya't nagdesisyon ng kanyang mga anak na magtayo ng bahay malapit lang din sa kanilang tirahan. Sa lugar na yon, pawang pamilya lang din nila ang naninirahan, gawa ng karamihan sa mga baryo sa sentro ng Katubig naninirahan. Naunawaan naman nila ito, lalo pat ang kanilang lugar ay madalas na binabaha. Mamasa-masa rin doon ang lupa na siya namang nagiging problema nila sa pang-araw-araw. Gayunpaman, hindi sila nagrereklamo sa ganoong sitwasyon sa kadahilan ng maraming biyayang na ibibigay ang ilog ng Las Navas sa kanilang pamilya. Dagdag pa ni Lolo Tani na dahil sa mga lamang dagat na nakukuha nila, kung kaya't kahit mahirap sila, hindi sila kinakapos sa kanilang mga pangangailangan. Minsan nga, di hamak na mas marami pa silang naiimbak na bigas kumpara sa mga taga-baryong nakatira sa sentro. Marangya at masaya ang pamumuhay doon. Pero kapalit naman ito ay ang walang katapusang pagtitiis. Samantalang sila Lolo Tani noon, kahit medyo nakakaburyong ang buhay, kaya nilang magpahinga anumang oras nila gustuhin. Wala rin sila roong gaanong problema, maliban na lamang sa mga nilalang na naninirahan sa ilog ng Las Navas. Kahit malaki ang bangka nila, hindi sila nagpapakakampanting tumawid doon ng 10 oras. Alam nyo kasi, pinuno, hindi kagaya ngayon mababaw na ang ilog. Dati, malawak at malalim yan. Halos inaabot ng 10 katao ang lalim ng gitna, tapos meron yung mga uka na malapit sa pangpang. Dahil sa ganoong estado, naliligo lamang sila sa parte ng ilog kung saan kabisado na nila ang paligid. Paulit-ulit din niyang pinapaalalahanan ng kanyang mga anak at apo ukol sa panganib na nagkukubli sa lugar na yon. Bagaman alam niyang naniniwala ang mga ito sa kanyang babala, ibang usapan naman sa mga hipag at biyanan niya. Bukod sa hindi yun naniniwala sa mga ganoong bagay, wala itong takot sa mga nilalang na kanyang binabanggit. Minsan nga, napagtatawanan pa siya ng mga ito, kaya magmula noon, pinili ng manahimik ni Lolo Tani ukol dito. Habang tumatagal, inakala niyang tama ang mga biyanan niya. Hanggang sa dumating ang isang araw na nalaman niya ang pagkawala ng kanyang panganay na apo sa ilog. Nangyari ito nung tinangka nilang tumawid ng gabi para makarating sa sentro ng baryo. Nataon kasi noong bisperas ng pista, kaya nagkayayaan ng pamilya ng anak niya. Bagaman hindi siya nagkulang sa babala, pakiramdam ni Lolo Tani, meron siyang kapabayaan kung bakit nangyari ang bagay na yon sa apo niya. Dahil sa ganoong rason, matapos nila itong malaman, nagdesisyon siyang kausapin ng kanyang mga anak. Isang gabi pa lang naman ang lumipas, kaya naniniwala silang buhay pa ang bata. Pagpatak naman ng 7:00 ng umaga, binaybay nila ang pangpang para maghanap ng mga senyales ukol sa maaari nitong kinaroroonan. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, panay naman ang pagtanong ng ama ng apo niya ukol sa hinahanap nila. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang sinabi nito, napatingin lang naman siya rito habang bakas sa kanyang muka ang pagkairita. Ilang beses ko bang dapat sabihin sa inyo na totoo sila? Ay nako, hindi ko sukat akalaing nakikinig lang pala kayo sa mga kwento ko.
pero hindi kayo naniniwala. Ngayong nawala ang apo ko, naniniwala ka na ba na may mga aswang sa ilog? Nang marinig naman yon ng kanyang anak, napayuko lang naman ito habang tumatango. Inamin din ito sa kanya na naimpluwensyahan siya ng mga paniniwala ng pamilya ng asawa niya. Dagdag pa nito na hindi sana mangyayari ang bagay na yon kung hindi niya ito pinahintulutang pumunta ng baryo ng 10 oras. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, muli niyang ipinaliwanag dito ang tungkol sa mga nilalang na kanilang kinakaharap. Ayon kay Lolo Tani, matagal nang umiiral ang mga aswang sa ilog ng Las Navas bago pa man doon magkaroon ng tao. Dagdag pa nito, isa yun sa mga rason kung bakit kailangan nilang makisama sa mga nilalang. Mas mainam na iwasan ang dapat iwasan at respetuhin ang lahat ng lugar na namumuhay malapit dito. Nabanggit din niyang hindi madaling hanapin ang mga nilalang, lalo pat sa mga taong yon, maaaring namumuhay na ito sa pinakadulong parte ng ilog. Milya-milya ang layo nito sa katubig at napakahirap pasukin ng mga daan patungo rito. Literal na liblib ang lugar, kaya maaaring abutan sila ng ilang araw sa paglalakbay. Nabanggit din ni Lolo Tani, walang tao raw naninirahan dahil sa presensya at pagpaparamdam ng mga nilalang. Nang marinig naman ng panganay niya ang kanyang sinabi, napalingon lang naman ito sa kinaroroonan ng kanyang mga bayaw na sumama. Kahit hindi yun nagsasalita, ramdam niya ang matinding pagkabahala nito buhat sa mga mangyayari. Makalipas pa ang ilang oras, nang medyo malayo na ang kanilang inusad, nagdesisyon silang bumalik na muna sa kanila. Naisip kasi nila noon, hindi sila maaaring magpatuloy sa ganoong kalagayan, lalo pat wala silang sapat na dalang pagkain at mga kagamitan. Dagdag pa ng anak niya, mas mainam na pumasok doon ng handa upang hindi sila magkaaberya. Dahil sa naging desisyon ng grupo, agad naman silang bumalik. Pagdating nila sa kanilang lugar, hindi na sila nagsayang pa ng oras sa pagpapahinga. Kinahaponan, bago sumapit ang 2:00, muli silang umusad patungo sa pinakadulo ng ilog ng Las Navas. Sa mga sandaling yon, handa na ang pagkain, kagamitan at armas ng kanilang pangkat. Bagaman hindi sila pamilyar sa lugar, kampante nilang pinasok ito dahil sa dami ng bilang ng kanilang grupo. Ayon kay Lolo Tani, nasa 9 katao sila noong naghanap sa puso ng ilog. Bawat isa maliban sa kanya, walang kaide-ideya sa mga kahaharapin nila. Basta, malakas ang loob ng mga ito dahil marami ang bilang ng kanilang grupo. Ngunit, pagtungtong ng gabi noong mismong araw, dito na nagbago ang simoy ng hangin sa lugar. Mag-aalas 6 pa lamang ng hapon noon pero napakamaligalig na ng ilog. Isipin ninyo, wala naman noong umiihip na malakas na hangin pero nagngangalit ang alon sa pangpang. May mga pagkakataon ding nakakarinig sila ng paghuni na nagmumula sa lahat ng direksyon. Kakaibang huni na kanilang naririnig, gawa ng para yung iyak ng bata. Alam ni Lolo Tani na merong ganoong huni ng ibon. Pero sadyang kakaiba to eh. Kalaunan, nagdesisyon siyang maghanap na lang ng mapagpapahingahan sa takot na baka kung ano pa ang makasalubong nila sa daan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napadpad sila sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Ligtas at kokonti lang ang damo sa paligid, kaya doon sila nagdesisyong magpalipas ng gabi. Upang masiguro ring lalayuan sila ng mga galang hayop, naglatag sila ng malalaking siga papaikot. Ayos na ba to, Tay? O magdadagdag pa kami ng karagdagang siga sa likod?
Tama na yan, anak. Sapat na yan para malaman ng mga hayop na mayroong nagpapalipas ng gabi rito. Sabihan mo ang mga bayaw mo, salita ng pagbabantay. Pagpahingahin mo muna sila dahil mamaya tayo naman ang iidlip. Pagkalahad naman ni Lolo Tani ng mga katagang yon, agad naman siyang naghanap ng pwesto kung saan malawak ang lugar na kanyang matatanaw. Sa mga sandaling yan, wala siyang balak na matulog dahil anumang oras maaari silang salakayin ng mga nilalang na umaaligid sa buong paligid. Anya, hindi yun malabong mangyari, lalo pat literal na isang malawak na ilang ang kanilang napasok. Naniniwala rin siyang bibihira pa lamang ang mga taong nakakarating dito, kaya hindi niya maipagkakaila ang panganib na dulot ng ganoong senyales. 3 oras bago sumapit ang hating gabi, nagpatuloy ang kanilang pag-iikot sa pahingahan. Para hindi maburyong kung ano-ano na ang pinag-usapan nila ng kanyang mga anak. Ganon at ganon ang estado ng kanilang ginagawa hanggang sa mapansin nilang masyado na palang malalim ang gabi. Maya-maya pa, nang medyo malapit na ang oras ng pagbabantay ng mga bayaw niya, hindi na sumabay sa kanya sa pag-ikot ang kanyang anak. Siyempre bilang ama, inintindi naman niya ito. Alam niya kasing wala sa kondisyon ng katawan nito dahil sa ilang araw na sunod-sunod nitong trabaho. Sa kanya namang paglalakad, wala siyang ibang ginawa kundi ang magmasid. Ngunit, nang akmang malapit na si Lolo Tani sa pinagpapahingahan ng kanilang mga kasama, meron siyang napansing 5 kataong nakatayo sa gitnang bahagi ng ilog. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman niyang napansin ang mabilis nitong paglapit sa pangpang kung saan siya naroon. Imbis na kumaripas ng takbo itong si Lolo Tani, lumuhod siya sa harap ng mga nilalang, iniyuko ang kanyang ulo at nagmakaawa para sa kanyang buhay. Habang ginagawa niya ito, halos maglaho naman ng matinding pagkasindak at takot sa kanyang kalooban. Pangkaraniwan na maramdaman niyo ni Lolo Tani, gawa ng unang-una, wala naman siyang alam pagdating sa lihim na aral. Ikalawa, wala rin siyang karga, kaya ano naman ang magiging laban niya sa mga ganoong uri ng nilalang. Hindi naglaon, nang maramdaman niya ang mga itong nakatayo na sa kanyang harapan, mas lalo naman siyang nagsumamo at nagmakaawa. Ayon sa kanya, hindi nila sinasadya na mapadpad sa lugar na yon. Kaya lang naman nila ito ginagawa ay dahil sa kagustuhan nilang mahanap ang nawawala niyang apo. Pagkarinig naman ng nilalang sa kanyang paliwanag, dahan-dahan itong hinaplos ang kanyang muka, sabay gabay sa ulo niya para magpang-abot ang mga paningin nila. Pagtitig naman ni Lolo Tani sa aswang sa ilog, dito niya napansin ang kakaibang wangis nito. Bukod sa 2 ang kulay itim nila sa mga mata, napansin din niya ang pagkakaroon nito ng hasang sa kanilang mga pisngi. Nangingitim din ang kanilang mga ngipin, pero hindi niya maipagkakaila ang talas nito. Makalipas pa ang ilang segundo, bigla naman yung ngumisi na parabang nauunawaan nito ang mga bagay na kanyang sinabi. Dahil dito, tahimik naman siyang naghintay ng kasagutan mula sa aswang hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang kanyang anak kasama ang biyanan nito. Pagsilay naman doon ng nilalang, agad naman itong sinunggaban ng 2 nitong kasama hanggang sa nadarag na ng mga ito ang 2 patungo sa pangpang. Sa isang iglap, nasaksihan ni Lolo Tani kung papaano lumubog sa ilog ang kanyang anak at ang kanyang biyanan. Gustong-gusto niya itong iligtas. Pero ano naman ang magagawa ng isang katulad niya? Sa isip-isip niya, kung susubukan niya itong gawin, maging siya man hindi malabong maging biktima. Nang tuluyan ng lumubog ang mga ito, dito na rin siya binitawan ng nilalang na kanyang kaharap. Umuwi na kayo.
Kamatayan lang ang maidudulot ng lugar na ito sa inyo. Ituring mo itong babala at awa mula sa amin. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, halos mawala ng bait si Lolo Tani. Alam niya kasing isang pagkakamali lang, buhay niya ang maaaring kapalit nito. Imbis na makipagmatigasan at ipilit ang kanyang gusto, hindi siya nag-alinlangan na sundin ang nais ng nilalang na kanyang kaharap. Maya-maya pa, nang masipat nito ang pagsang-ayon niya, dito na yun nagsimulang bumalik sa gitnang bahagi ng ilog. Paglubog nito, tuluyan ang bumalik sa normal ang buong paligid. Nang medyo humupa na rin ang tensyon na kanyang nararamdaman, dali-dali naman siyang tumayo para puntahan ang mga kasama niyang nagpapahinga. Dahil sa 10 oras pa ng gabi ang naging pambubulabog niya, agad namang naalerto ang kanyang mga kasama. Pagsitayo ng mga ito, nagmamadali naman yung lumapit para magtanong. Subalit, sa dinami-rami ng sinabi ng mga taong yon, walang nabanggit si Lolo Tani. Mas pinili niyang manahimik sa takot na baka balikan siya ng mga nilalang at siya naman ang kunin ng mga ito. Kahit matanda na siya, hindi niya maipagkakaila ang matinding takot sa mga ganoong uri ng senaryo. Dagdag pa niya na, matagal na niyang kinakatakutan ng mga ito, kaya sa abot ng kanyang kaalaman at makakaya, umiiwas siya sa mga bagay na maaaring maging daan para kagalitan siya ng mga aswang sa ilog. Huwag na kayong magtanong ng kung ano-ano. Bumalik na lang tayo. Hindi ko kayo pinipilit na sumunod. Basta ang gusto ko, uuwi tayo ngayon din mismo. Nang marinig naman ito ng mga kasama niya, dadalawa lang naman ang sumunod sa kanyang gusto. Yung natirang 3, piniling ipagpatuloy ang kanilang misyon, alang-alang sa batang kanilang hinahanap. Hindi naman pinakialaman ni Lolo Tani ang desisyon ng mga ito. Gawa ng sa isip-isip niya, may mga sarili na itong pag-iisip para magpasya ng sa kanila. Lumipas ang gabi. Marami siyang nakitang aswang sa ilog na pasimpleng sumusunod sa kanila. Siyempre, nagpatay mali siya lang naman siya sa mga nakikita niya. Gawa ng inaasahan niyang hindi sila gagalawin ng mga ito dahil sa sinunod niya ang lahat ng banta ng mga nilalang. Awa naman ng Diyos, nakauwi sila kinabukasan ng walang kahit na anong galos. Hinintay nila ang ilang araw na makabalik ang mga kasama nilang tumuloy. Pero wala na silang naging balita sa mga ito. Makailang beses na ring sinubukan ng kanilang mga kamag-anak na hanapin ang mga taong yon, ngunit naging bigo sila. Ayaw din nila noong makipagsapalaran sa kadahilan ng marami silang nakikitang hindi kaaya-ayang bagay sa kanilang mga napupuntahan. Base sa kwento ng mga ito, kung hindi sila nakakakita ng itim na bangkang tumatawid sa ilog, madalas silang makasilay ng mga itim na paniki na tila bang nagmamasid sa kanilang grupo. Dahil sa mga ganoong pangyayari, walang sawa namang nagbigay ng babala si Lolo Tani sa mga kadugo niya. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang ginagawa niya palang pananaway ay siyang magsisilbing daan ng mga kadugo niya para pag-isipan siya ng hindi maganda. Sa katagalan, unti-unti na ring lumalabo ang relasyon nila sa kanilang mga kamag-anak. Ang paulit-ulit na kasing sinisisi ng mga ito, walang iba kundi si Lolo Tani. Ang pinagbasehan nila nito ay yung kwento ng iba nilang kapamilyang naniwala sa kanya. Ayon sa mga ito, kung wala siyang alam noong mismong gabi, bakit nagpumilit siyang umuwi ng 10 oras? Hindi kaya'y sa paglilibot ni Lolo Tani, meron siyang nakitang nilalang na nagbigay sa kanya ng babalang yon. Dahil sa ganung akusasyon, mas lalo namang tumindi ang tensyon hanggang sa hindi na napigilan ng mga kamag-anak niya na dayuhin sila. Isang hapon,
Sa kasagsagan ng pag-uusap ng kanilang pamilya, dumaong ang isang malaking bangka di kalayuan sa tahanan nila. Pagsilay naman nila sa mga taong nakasakay dito, agad naman nilang nasipat ang ama ng nanay nung nawawala niyang apo. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit naman ito sa kanila, laking gulat na lamang ng kanyang mga anak nang bigla siya nitong sinapak sabay mura sa kanilang lahat. Demonyo ka, Tani! Dahil sa'yo napahamak ang pamilya ko. Marami nang nawala sa amin. Tapos kayo maaabutan lang namin ditong parang walang nangyayari. Wala ba talaga kayong balak na tumulong? Napakaduwag mo. Nakakahiya ka para sa mga anak mo. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang sinabi nito, pilit naman siyang tumayo para kaharapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Anya, na kung patuloy niya lang itong tatalikuran, talaga namang hindi yun matatapos. Pagharap naman nila ng ama ng asawa ng kanyang anak, mariin naman niya ditong inilahad ang kanyang mga dahilan. Paulit-ulit ko na kayong binalaan, pero hindi kayo nakinig. Huwag mo akong sisihin sa mga nangyari dahil hindi ako nagkulang ng paalala sa inyo. Kayo nagkulang, hindi ako. Inakala nyo na sa pamamagitan ng puwersa ninyo, matatakot at mapapalabas nyo sila. Nakakalimutan mo na ata, Domingo. Ang mga nilalang na tinutukoy ko, ang hari sa ilog ng Las Navas. Pagkalahad naman ni Lolo Tani ng mga katagang yon, muli na naman siyang nakatikim ng sapak mula sa lalaki. Subalit sa pagkakataong yon, hindi na ito gaanong malakas na parabang ginagawa na lamang niya ito buhat sa sama ng loob sa kasalukuyan nitong nararanasan. Dahil sa ganoong pangyayari, mas pinili na lamang niyang umintindi kaysa magalit. Ayon kay Lolo Tani, may posibilidad namang mapabayad nila ang mga ito kung hihingi sila ng tulong sa mga antingero. Sa mga oras na yon, ito na lamang ang magagawa nila kung talagang porsigido sila sa mga nais nilang mangyari. Nabanggit din sa kanya ng lalaki ang minsan niyang naranasan noong hinanap nila ang apo niya. Kahit labag sa kalooban niyang aminin ang ganoong bagay, napilitan siyang ilahad ito para maipakita sa mga ito na hindi lang sila ang dumaranas ng sakit at pagsisisi buhat sa mga insidente. Subalit, nang marinig yon ng kanyang mga anak, hindi nila ito natanggap. Dala naman ang galit nila sa kanilang ama, nagdesisyon ng mga itong umalis na sa lugar na pinagtitirhan nila. Sumama yon sa kanilang biyanan na siya namang nagbigay ng matinding kurot sa kanyang puso. Sa huli, tanging ang asawa niya lang ang naniwala at nanatili sa kanyang tabi. Halos bagsakan ng langit at lupa si Lolo Tani noong mga oras na yon, ngunit naging matatag siya alang-alang sa isang taong naniniwala sa kanya. Sa halip di na pagtuunan ng sakit na kanyang nararamdaman, minarapat niyang magsumamo sa langit para sa kapatawaran ng kanyang mga kasalanan. Ilang araw ang lumipas matapos ang nangyari. Sa hindi malamang dahilan, naging madalas ang pagkakaroon niya ng panaginip ukol sa puno ng saging at sa nilalang na gumagabay dito. Paulit-ulit siya nitong tinatawag na parabang meron itong pakay sa kanya. Noong una hindi niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin, pero nung tumagal na, nakuha na nito ang kanyang atensyon. Sa isip-isip ni Lolo Tani, maaaring ang nilalang na yon ang kasagutan ng lahat ng kanyang problema. Dahil sa ganoong ideya, hindi siya nagdalawang isip na hanapin ito. Sa ilang beses na pagkakaroon niya ng panaginip ukol dito, nalaman niyang ang puno ng saging na kanyang hinahanap ay nakatirik pala sa baryo na hindi gaano kalayuan sa sentro. Kung hindi siya nagkakamali, pagmamay-ari yon ng tindero ng saging sa lugar nila. Alam din niyang madamot at wala itong tiwala sa kahit na sino, kaya halos hindi niya lubusang maisip kung papaano niya ito makukumbinsi
ukol sa puno ng saging na gusto niyang makuha. Sa isip-isip noon ni Lolo Tani, maaaring pagtawanan lang siya ng taong yon kung sakali mang ilahad niya rito ang tungkol sa kanyang panaginip. May posibilidad ding mas pagdadamutan siya nito, gawa ng maging ito man naniniwala sa mga ganoong uri ng biyaya. Gayunpaman, kahit alam ni Lolo Tani ang mga maaaring mangyari, nagdesisyon siyang ilahad ang totoo sa kanyang kakilala. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, isinama niya ang kanyang asawa patungo sa tahanan ng mananaging. Pagdating naman nila rito, nadatnan niya ang lalaki na kasalukuyang naghahanda para umalis. Inaasahan na ni Lolo Tani ang bagay na yon, kaya pagsilay naman niya rito, hindi na siya nagdalawang isip na lumapit. Habang kinakausap niya ito, napansin naman niyang parang hindi yun nakikinig sa kanya. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mutya ng saging na kanyang hinahanap. Nang marinig naman ito ng lalaki, bigla naman itong napatigil sa kanyang ginagawa. Pagbaling naman ng paningin nito sa kanya, seryoso naman siya nitong tinanong ukol sa mga katagang narinig niya. Habang nagsasalita ito, hindi nito maipagkakaila ang matinding kagalakan dahil sa kanyang mga narinig. Nang makumpirma naman yon ng lalaki, agad naman siya nitong isinama sa bukid. Iniwan ni Lolo Tani ang kanyang asawa sa bahay nito para naman kahit papaano maging maayos ang pag-uusap nila. Sa kanilang paglalakad, ipinagtapat ng lalaki ang mga dahilan kung bakit hindi ito nagsasawang magtanim ng saging. Ayon dito, maliban sa kita niya sa mga bunga, matagal na rin niyang hinihintay ang pag-usbong ng mutya. Bata pa lamang siya, pangarap na niyang makuha ang mutya ng saging dahil sa mga abilidad nitong narinig niya mula sa kwento ng mga matatanda. Alam niyo ba, na maliban sa kakayahan nito pagdating sa kombate, may kapangyarihan din ng mutya ng saging na tumupad ng isang pangarap. Subalit ang kapalit nito ay ang tuluyang pagkamatay ng mutya. Yon ang habol ng lalaki kung kaya't matagal na itong nagbabakasakali. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang sinabi nito, agad naman niyang nalaman ang dahilan ng kakilala niyang yun. Ang kaisa-isang anak kasi nito pinuno, isinilang ng may sakit sa pag-iisip. Bilang ama, ramdam niya ang pasanin ng lalaki, kaya nauunawaan niya kung bakit matagal na panahon na itong nananampalataya. Gustuhin man niyang tulungan ito, aminado siyang hindi niya ito magagawa dahil kagaya ng lalaking yon, may mabigat na krus din siyang pinapasan sa buhay niya. Makalipas pa ang kalahating oras ng kanilang paglalakad, narating na nga nila ang taniman ng saging. Pagpasok nila sa looban nito, tumambad sa kanila ang napakaraming puno na malapit nang mahinog ang mga bunga. Bawat saging na may puso ay maiging pinakikiramdaman ni Lolo Tani, ngunit wala siyang napansing kakaiba sa mga ito. Habang nililibot nila ang lugar, napansin naman niyang sa kanya lang nakatuon ang atensyon ng kanyang kasama. Bawat kilos niya, literal na binabantayan nito, na parabang nababahala yun na baka may gawin siyang hindi kaaya-aya. Ngunit, isang buong araw na silang naglilibot sa lugar, wala siyang nakitang espesyal. Isang puno ng saging lang din ang napansin niyang kakaiba, at yun ay walang iba, kundi ang saging na namumuso pa lang sa gitnang bahagi ng sagingan. Maliit lang ang puno nito, at kung titingnan ni wala nga yung kapasidad na mamunga ng marami. Nung tumigil nga siya sa harapan nito, abot langit naman ang pagtatanong ng kanyang kasama ukol dito. Kesyo, malabo roong mamahay ang mutya at kung ano-ano pang espekulasyon na wala namang batayan. Tinanguhan niya lang ang taong yon pero sa isip-isip niya,
wala itong alam sa mga hinahanap niya. Aminado rin siyang ginagamit niya lamang ito para maisakatuparan ang kanyang plano. Bong, pwede ba tayong bumalik dito mamayang gabi? Naalala ko kasi, kabilugan ng buwan mamaya. At ang liwanag nito, ang magbibigay lagusan para sa mga mutya. O Tani, wala yung problema. Basta siguraduhin mo lang na ibibigay mo yun sa akin, ha? Huwag mong kakalimutan. Ako ang may-ari ng lugar na ito. Ano man ang makuha mo rito, mahalaga man o hindi, pagmamay-ari ko yun. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, tumangulang naman siya. Maya-maya pa, dala naman ang pagod niya sa paglilibot, minabuti na nilang tumungo sa kubong itinayo nito. Nagpahinga muna sila roon saglit bago tuluyang bumalik ng baryo. Para naman hindi sila mahuli sa gagawin nila kinagabihan, pinili ng kaibigan niya na wag na silang pauwiin. Kung gagawin pa kasi nila ito, kakain nyo ng maraming oras. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang paanyaya ng lalaki, hindi na siya tumutol pa. Habang naghihintay, pawang mga masasayang pag-uusap ang tinatalakay nila. Kung titingnan, masasabi mong malapit silang magkaibigan, pero yon ang unang beses na nakapag-usap sila ng ganon katagal. Nauunawa naman niya ito, lalo na't may kailangan sa kanya ang tao. Pagpatak naman ng dapit hapon, inihanda na nila ang kanilang mga sulo. Nagdala rin sila ng mga armas sa paniniwalang may gumagabay sa mutya. Pagsilay naman nilang maliwanag na ang buwan, dito na sila nagsimulang umusad. Mabilis ang naging paglalakad hanggang sa makabalik na sila sa malawak na taniman ng saging. Pagpasok naman nila sa looban nito, nasa likod lang niya ang kanyang kasama na siya lang ding may hawak ng armas na kanilang dala. Marahil kaya ganoon ang naging estado nila ay dahil sa nag-iingat lang din ng taong yon. Malakas din ang kanyang kutob na hindi ito magdadalawang isip sa kanya sa sandaling maramdaman itong nagtatraidor na siya. Naunawa naman yon ni Lolo Tani. Gawa ng aminado siyang nagpapaligsahan sila para makuha ang mutya. Gayunpaman, sigurado siyang siya ang makakakuha dahil meron siyang basbas mula sa gabay, habang ang kasama naman niya ay wala. At alam niyo ba kung ano ang nangyayari sa taong sumasama ng walang basbas? Nababaliw ito pagkatapos makuha ang mutya. Isang sakripisyo na wala naman siyang kontrol para maiwasan ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglilibot, dito na nga nila narating ang punong kinutuban niya na nagdadala ng dagta ng saging. Sa lahat kasi ng saging na may dalang bunga, tanging yun lamang ang naging sentro ng liwanag ng buwan. Habang pinagmamasdan naman nila ito, bahagya naman silang natigilan nang masipat nila ang isang nilalang na biglang lumabas mula sa katawan nito. Paglalarawan ni Lolo Tani sa nilalang, may daladala itong mahabang pamalo tapos gawa sa purong kahoy ang katawan nito. Nasa 6 na talampakan din ang taas ng nilalang, kaya nung makita nila ito, hindi nila maiwasang makaramdam ng matinding takot. Bagaman kawangis yun ng tao, hindi nila maipagkakaila ang panganib na dala nito. Alam din niyang hindi ito magdadalawang isip na umatake sa kahit na sinong magtatangkang kumuha sa mutsyang matagal na nitong binabantayan. Nang masipat naman yon ng kanyang kasama, napansin naman niyang parang hindi ito nakakaramdam ng pagkasindak. Sa halip kasi na manatili lang sa kanyang likod, nakita niya itong bumunot ng sundang. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inutusan na umalalay. Ayon dito, siya ang makikipaglaban sa nilalang at tumulong lamang si Lolo Tani kapag yon ay kailangan. Dagdag pa nito na huwag siyang gagawa ng mga bagay na hindi nito magugustuhan
dahil sa sandaling may napansin yung kakaiba, siya ang babanata nito. Nang marinig naman yon ni Lolo Tani, umatras lang naman siya para hayaan ang lalaki. Mariin din niyang inilahad, hindi niya yun pagbabalakan bilang respeto na rin sa pagtiwala nito sa mga bagay na kanyang sinabi. Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo. Sige na, kumanda ka na. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, agad naman itong inatake ang nilalang. Dahil dito, wala namang nagawa si Lolo Tani kundi ang magmasid sa pagbubuno ng dalawa. Noong una nagagawa pang makalaban ang kasama niya pero sa katagalan, unti-unti na rin yung napangibabawan ng nilalang. Hindi naglaon, nang hina na rin yun ng husto hanggang sa tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong sitwasyon ng lalaki, patuloy pa rin itong sinugod ng bantay ng mutya hanggang sa nahati na nito sa dalawa ang sundang na hawak niya. Pag-angat naman ng nilalang sa lalaki, makailang beses yung hinampas ng tungkod na hawak nito hanggang sa unti-unti na yung manghina kalakip ng pag-agos ng dugo sa buo nitong katawan. Nang masipat naman ni Lolo Tani na nanghihina na ang kanyang kaibigan, dito na siya kumilos. Pagdating niya sa harapan ng puno ng saging, dito na niya sinimulang sambiti ng mga dasal na narinig niya sa panaginip. Matapos nun, mas lalong lumiwanag ang buwan at kasabay nito ang pagsilay niya sa ginintoang dagta na dahan-dahang lumalabas sa puso. Nagawa pa yung masilayan ng kanyang kasama, kaya kahit nanghihina na ito, nakaya pa nitong sigawan siya. Pinilit din itong tumayo para makalapit pero hindi ito pinahintulutan ng nilalang. Matapos naman niya yung masilayan, napayuko na lamang siya habang nakasilay sa kinaroroonan nito. Pasensya ka na, pero hindi maaaring pagsaluhan ng dalawa ang mutya ng saging. At dahil nabigo ka, mapapasakin ang pabuya. Matapos naman itong mailahad ni Lolo Tani, agad naman yung gumanga sa ibaba mismo ng puso ng saging. Kalaunan, kagaya ng inaasahan, tumulo sa kanyang bibig ang dagtang hinihintay niya. Pagpasok nito sa kanyang sistema, dito niya naramdaman ang kakaibang presensyang bumabalot sa kanya. Sa loob ng ilang dekada niyang pamumuhay sa mundo, doon pa lamang niya naramdaman ang biyaya ng buhay na kanyang tinatamasa. Dahil dito, hindi niya maiwasang magpasalamat sa biyayang nagpalasap ng ganoong pakiramdam. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na ring naglaho ang nilalang at kasabay nito ang pagkawala ng sugat ng kanyang kasama. Akala ni Lolo Tani, mananatili ang wisyo nito. Pero maya-maya pa, bigla naman yung umiyak na parang may kung ano itong nararamdaman. Sa katagalan, napansin niyang tuluyan na ngang nasiraan niyo ng bait. Kinumpirma rin ito ng nilalang na nakipaglaban sa kasama niya na talagang nangyari yon. Binalaan na kita, Tani, bago ka pumunta. Pero hindi naman kita masisisi. Dahil ang taong yan, hinahangad din kung ano ang meron ka. Humayo ka at gawin mo ang mga bagay na makapagpapasaya sa'yo. Matapos naman itong makapagwika, agad naman sila nitong ginabayan papalabas ng sagingan. Sa mismong gabing yan, medyo nasa maayos pang pag-iisip ang kasama niya, kaya hindi nagduda ang asawa nito pagkabalik nila. Yun nga lang, 2 araw ang lumipas, nasiraan na nga ito ng bait. May mga reklamo siyang natanggap pero hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Ang ginawa niya, gumawa ng plano para hanapin ang anak niya at ang apo niyang nawawala.
Pinili rin niyang wag itong ipagsabi sa kung kani-kanino dahil balak niyang pumunta sa pusod ng ilog ng Las Navas nang nag-iisa. Sawang-sawa na si Lolo Tani na masisi ng kanyang mga kadugo, kaya nagpasya siyang ganon ang gawin niya. Bagaman nais sumama ng kanyang asawa, hindi niya ito pinagbigyan. Bago rin siya umalis ng bahay, sinigurado niyang nakalapit na ito sa tirahan ng kanyang mga anak. Alam niya kasing hindi yun tatalikuran ng kanilang mga supling, anuman ang kanilang sitwasyon. Sa pagdating naman ng puntong nag-iisa na siya sa kanila, isa-isa na niyang inihanda ang kanyang mga gamit. Damit, pagkain, armas, posporo, at kung ano-ano pang mga bagay na mapapakinabangan niya sa paglalakbay. Pagpatak naman ng dapit hapon, umalis na si Lolo Tani. Dasal at lakas ng loob ang pangunahin niyang baon, kasama ng pag-asang may uuwi niya ng buhay ang dalawa. Sa paglalim naman ng gabi, narating niya ang lugar na minsan nilang napuntahan. Maraming alaala ang nanumbalik noon sa kanya, kaya pinili niyang doon magpahinga. Ang kaso lang, habang pinagmamasdan niya ang paligid, unti-unti naman niyang naririnig ang kakaibang huni. Alam niyang may mga aswang lang na nasa malapit, kaya hanggat maaari pumwesto siya sa sanga ng puno kung saan kita ang ilog. Maya-maya pa, hindi nga siya nagkamali. Sa pagngalit ng alon sa lugar na yon, umahon ang 3 ulo na may nagliliwanag na mga mata. Dahan-dahan itong umusad papalapit sa kanya, at nung narating na nito ang pangpang, diretso yung pumanhik sa puno ng mangga kung saan siya nagpapahinga. Paglapit naman ng mga nilalang, agad namang bumaba si Lolo Tani para kaharapin ang mga ito. Hindi ba't binalaan na kitang huwag ka nang babalik sa lugar na ito? Ano nangyari, tanda? Mukhang nakalimot ka na yata sa aking babala. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang sinabi ng aswang, sa halip na sumagot, hinugot na lamang niya ang hawak niyang sundang. Pagsilay naman ng mga ito sa kanyang ginawa, naging kampante naman ang nilalang sa kadahilanang wala siyang kahit na anong usal na binitawan. Hindi rin sila nakaramdam ng presensyang nagmumula sa kanya, kaya inakala talaga nilang wala itong karga sa katawan. Dahil sa pagiging kampante ng kasama nito, lumapit yun kay Lolo Tani na nasa orihinal pa nitong anyo. Sige nga, tanda. Magkasubukan tayo. Mukhang hindi ka nadadala sa aming paninindak. Bihira tong mangyari, kaya bibigyan kita ng tsansa para makaalis dito ng buhay. Kung matataga mo ko ng hawak mo, makakaalis ka. Pero kapag hindi, pasensya na lang. Pagkalahad naman ito ng nilalang, agad naman itong ibinuka ang 2 nitong kamay, indikasyon na hindi ito papalag sa gagawin niyang pag-atake. Nang masipat naman yun ni Lolo Tani, dahan-dahan naman siya ritong lumapit. Habang pinagmamasdan naman ito ng mga kasamahan ng nilalang, napansin nilang wala itong ginawang kakaiba. Ultimo pagtarak ng talim ng sundang sa lupa, wala silang nakita. Kadalasan kasi, ganon ang ginagawa ng kanilang mga biktima kapag nakikipaglaban sa kanila. Halos lahat ng mga nilalang na nagmamasid, hindi naniniwalang uubra ang kanyang gagawin. Pero pagtaga dito ni Lolo Tani, nakita nila kung papaano bumao ng talim ng sundang sa katawan ng kanilang kauri. Pagramdam naman ng nilalang na kanyang tinaga, sinubukan pa nitong kumaripas ng takbo papalayo sa kanya, ngunit hindi na niya ito pinahintulutan pa. Isang taga sa balikat at 3 taga sa likod ang tumapos sa buhay nito. Matapos ang pangyayari, lahat ng mga kasamahan nito nagulat sa kanilang mga nakita. Hindi nila sukat akalain
na mamamatay ang kauri nila sa ganoong kadaling paraan. Dahil dito, agad namang umangil ang mga nakasaksing nilalang habang dahan-dahang lumalapit. Nang masipat naman yun ni Lolo Tani, napangisi lang naman siya, gawa ng inaasahan na niyang mangyayari ito. Anya, hindi siya naniniwalang palalagpasin ng mga nilalang ang ginawa niya. Gayunpaman, nakahanda naman siyang makipagpatayan dito kung yon ang kailangan niyang gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na ngayong magpalit anyo. Sa kauna-unahang pagkakataon, nasaksihan ni Lolo Tani ang totoong anyo ng mga nilalang na yon. Anya, para itong mga syokoy kung titingnan. Nababalot yon ng kaliskis, tapos meron itong mahabang itim na dila. Wala rin yung mga pakpak, ngunit kaya nitong tumalo ng napakataas. Hindi lang yon, maliliksiri ng mga nilalang dahil sa nakatuon ng kanilang kakayahan sa pisikal na pakikipaglaban. Matapos naman niya itong masilayan, bahagya naman siyang umatras para pakiramdaman ng mga kilos at pamamaraan nito. Sa abot din ng kanyang makakaya, naging maingat siya, lalo pat alam din niyang hindi siya nito bubuhayin sa sandaling mapangibabawan siya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuno, pawang pagsalag at pag-atras lang naman ang nagawa niya. Hindi siya basta-bastang nakakabitaw ng atake dahil sa walang patid na pagsunggab ng mga ito. Idagdag mo pa ang katandaan ni Lolo Tani, kaya halos limitado lamang ang kanyang naging pagkilos. Sa katagalan ng kanyang pakikipagbuno, nagtamo na siya ng iilang galos sa katawan, kaya inakala niyang malapit na siyang matalo ng mga ito. Dahil dito, sinimulan niya ang taimtim na pagtawag sa mutya ng saging. Alam niya kasi sa kanyang sarili na tanging ito lamang ang makakatulong sa kanya para matakasan ng ganoong panganib. Sa loob ng ilang minuto niyang pagdarasal, napansin naman niyang parang nanunumbalik na sa dati ang kanyang lakas. Nakakarinig na rin siya ng mga tinig sa kanyang isipan na may kaugnayan sa nilalang na minsang nagbantay sa dagta ng saging. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang dahilan, nasipat niya ang mukha nito na biglang umusli sa kanyang braso. Dahan-dahang umahon doon ang bantay ng mutya at kalaunay nakamit na nito ang totoo nitong anyo. Pagtayo naman ito sa kanyang tabi, bahagya namang tumigil ang mga aswang sa pag-atake. Maigi nilang pinag-aralan ang tinawag niyang nilalang hanggang sa wala naman sila roong napansing kakaiba. Pinagbasihan ng mga aswang ang panlabas nitong presensya, ngunit ang hindi nila alam, marami pala itong itinatagong abilidad. Nang mapansin naman ito ang unti-unting paglapit sa kanila ng mga kalaban, dito na yun pasimpleng bumulong sa kanya upang magbahagi ng mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Ayon sa gabay ng mutya, tungkulin nitong protektahan siya hanggat hindi niya pa nagigising ang kapangyarihan ng kanyang biyaya. Dagdag pa nito na, malaki ang maitutulong ng kanilang sitwasyon para mapanghawakan niya sa lalong madaling panahon ang kakayahang yon. Tandaan mo, ang tao nga lamang kanyang layunin, hindi mabubuwal ng kahit na anong pagsubok. Magpatuloy ka hanggang sa hindi ka na maging kahiya-hiya para sa iyong pamilya. Pagkasambit naman ng gabay ng mutya ng mga katagang yon, hinawakan nito ang puno ng mangga, dahilan para lumabas doon ang nasa 10 nilalang nakawangis niya. Dahil dito, tila bang nabaliktad ang sitwasyon. Sila na ngayon ang sumusukol sa mga aswang sa ilog. Nang masambit naman ito ni Lolo Tani, dahan-dahan naman siyang umatras para subukang unawain ang mga nangyayari. Sa mga sandaling yun kasi, tila bang isang milagro ang kanyang nasasaksihan.
Halos hindi nga niya sukat akalain na biglang bumaliktad ang kanilang sitwasyon. Pagkaraan pa ng ilang segundo, sa halip na umatras ang kanyang mga kalaban, nagdesisyon yung ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Nang mapansin naman ito ng gabay ng mutya ng saging, hindi na rin yun nag-alangang sumugod. Sa isang iglap, naging kasing talas ng mga sibat ang hawak nilang tungkod. Yun yung pangunahing armas na kanilang ginamit para mapangibabawan ang mga ito at kalaunay matuhog ng mga talim ng sandata. Ayon kay Lolo Tani, ilang minuto lang ang lumipas matapos yung mapangibabawan ng gabay niya. Marami ring sinubukang taktika ang mga aswang, subalit wala roon ang umubra. Hindi lang yun. Sa bawat sugat din na natatamo nila, napapansin niya ang mabilis nitong panghihina. Marahil ay may laso ng mismong sibat, dahilan ng mabilisan nilang pagkatalo. Matapos ang mga pangyayari, agad namang nawala ang mga kawangis ng gabay niya. Nagsimula na rin yung lumapit upang abisuhan siya na tumuloy na sa kanyang paglalakbay. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumunod. Lumipas ang gabing yon, nagpatuloy siya na parabang walang nangyari. Habang tumatagal, kasabay ng unti-unti niyang paglapit sa puso ng ilog ng Las Navas, nawawala ang kanyang takot at napapalitan ito ng pag-asa na makikita niyang buhay ang anak at apo niya. Akala ni Lolo Tani, madali niyang mapupuntahan ang pugad ng mga aswang sa ilog. Pero lingid sa kanyang kaalaman, marami siyang pagsubok na makakaharap sa daan. 7 gabi siyang walang sawang nakipaglaban sa mga ito at sa tulong ng kanyang gabay, nagawa niyang manalo. Hindi naglaon dahil sa mga karanasan niyang yon, napukaw na niya ang natutulog niyang mutya. Ayon kay Lolo Tani, na magmula noong nagkaroon ng sariling kamalayan ng mutya ng saging, hindi na siya nakaramdam ng matinding pagod. Palagi na ring gising ang kanyang pandama at hindi na rin normal ang paningin niya sa paligid. Maliban kasi sa mga ordinaryong bagay na nakasanayang makita ng ating mga mata, may mga nakikita siyang kakaibang presensya na binubuo ng mga kulay. Bawat isa sa mga ito, sumisimbolo sa kapangyarihang tangan ng isang taong may alam pagdating sa lihim na karunungan. Madalas na rin siyang makakita ng mga engkanto sa paligid, lalong-lalo na ang mga nilalang na naninirahan sa ilog. Noong una, hindi niya yun gaanong pinagtutuunan ng pansin. Pero nang malaman niya sa kanyang gabay na mauutusan at mapapasunod niya ito, ginamit niya ang mga engkanto para makahanap ng mga daan, para mas madali siyang makalapit sa pugad ng mga aswang sa ilog. Kahit hindi pa siya nakakarating sa lugar na yon, sa tulong ng mga ito, nalaman niya kung gaano kalawak ang pugad at karami ang mga nilalang na naninirahan sa loob nito. Dahil sa mga impormasyon, naging handa si Lolo Tani sa kanyang makakaharap. Kasama ang gabay at ang engkantong uwak na nagsisilbi niyang mga mata sa kalangitan, matapang nilang hinanap ang pugad, hanggang sa kalaunay nakita na nga nila ito sa lugar kung saan nagmumula ang isa sa mga pinanggagalingan ng tubig ng ilog. Ayon kay Lolo Tani, na sa lugar na yon may mga trampahan na naglilimita ng pagdaloy ng tubig. Sa bukha na rin ito, maraming mga aswang ang nagbabantay. May mangilan-ngilan ding grupo ng mga buwaya sa lugar na kung hindi siya nagkakamali, mga alagang hayop ng mga aswang. Marahil ay isa ito sa mga kumukuha ng mga pagkain nila na ipinapasabay nila sa agos ng ilog. Dagdag pa ni Lolo Tani, hindi yun imposible. Lalo pat mula pagkabata niya,
Marami na siyang narinig na mga ganoong kaso sa lugar nila. Ang mga tao ring sinasabing tinangay ng ilog, hindi na nakita ang katawan. Matapos naman niyang masilayan ang mga buhaya, abot langit ang naramdaman niyang galit. Sa isip-isip niya, kung may pumigil na sa mga ito noon pa, hindi na sana dumami ang mga biktima. Dahil dito, nangako siya sa mga taong pumanaw sa lugar na yon na ipaghihiganti niya ang mga ito. Mariinding inilahad ni Lolo Tani, hindi niya lilisanin ang lugar nang hindi nalilipol o nasusunog ang mismong pugad. Yon ang naisip niyang paraan para tuluyan ng lumayas ang mga aswang. Dumaan pa ang ilang oras na pamamahinga. Kahit nasa katirikan noon ng araw, nagpumilit siyang pasukin ng pugad. Nang mapansin naman siya ng mga aswang na nagbabalat kayo bilang tao, agad naman siya nitong nilapitan para pigilan. Ani ng isa sa mga ito, wala siyang karapatang pumasok sa puso ng ilog dahil banal na lugar yon para sa kanila. Nanindak din ng mga ito na kung hindi siya susunod, may paglalagyan siya. Umalis na kayo rito. Baka kung ano pa ang magawa namin sa inyo. Alalahanin mo, malayo ka sa kabihas na ng kalahi mo. Mamatay ka man ngayon, walang makakaalam. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang gigil nito, tumawa lang naman siya, gawa ng hindi niya maatim ang pagpapakunwari ng mga nilalang. Sa halip din na masindak, tinitigan niya ito ng mata sa mata. Aalis? Bakit? Papauwiin niyo ba kami ng ligtas? Huwag na kayong magmaang-maangan. Kilala niyo ako at alam niyo ang ginawa ko sa mga kalahi ninyo. Nakikita ko sa mga mata mo ang galit. Nagtitimpi ka ba dahil umaga? O dahil wala kayong utos na gawin ang inyong mga sariling pasya? Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang umangil ang mga bantay sa ilog. Kahit yung mga naliligo, umahon na rin sa kinaroroonan ng mga ito para paligiran siya. Maya-maya pa, nang tuluyan na siyang masukol ng mga nilalang, may narinig siyang tinig sa kanyang isip na nagmumula sa kanyang gabay. Ayon dito, wala silang kapangyarihan sa sikat ng araw, pero magagawa siya nitong tulungan sa pamamagitan ng pagpapahiram ng abilidad nito. Nabanggit din ng nilalang, wala siyang dapat na ikabahala sa kasalukuyan niyang sitwasyon dahil masyadong malakas ang kanyang kabal para mapasok ito ng mga ordinaryong pag-atake lang. Nabanggit din ito na sa tulong ng kanyang lakas at kakayahan sa pakikipaglaban, madali niya yung mapapaslang. Nang marinig naman ni Tani ang sinabi ng gabay ng mutya ng saging, agad naman niyang hinugot ang kanyang armas, sabay lapat dito ng mga usal na ibinulong nito sa kanya. Ayon kay Lolo Tani, magmula nung nakausap niya ang kanyang gabay, marami na siyang nalamang dasal. Karamihan dito gumagamit ng mga lengguwaheng hindi niya pa naririnig. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, hinipo niya ang talim ng kanyang sundang habang pinagmamasdan ang mga aswang sa harapan niya. Magbabandang 11:00 na ng umaga noon pinuno, pero pagsilay niya sa mga ito, nakita niyang nagpalit yun ng anyo. Hindi niya inaasahan ang ganoong pangyayari dahil buong akala niya may sumpa ng sikat ng araw ang mga nilalang na kanyang kinakalaban. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang mga nilalang na walang patid na lumundag ng napakataas. Maging ang mga batang nagmamasid sa kanya noon, napilitan na ring magpalit anyo para tulungan ang kanilang mga kadugo. Dahil dito, pilit naman siyang umilag habang nakikipagsabayan sa mga nilalang. Sa sobrang dami nun ng kanyang mga kalaban, napilitan siyang pumunta sa ilog para makalayo. Ngunit, paglubog ng kanyang mga paa sa tubig,
Dito na nagsimulang lumangoy papalapit ang mga buhaya. Nang mapansin naman yon ni Lolo Tani, dali-dali siyang umihip ng tigalpo sa ibabaw nito, dahilan para mapilitang lumubog sa ilalim ang mga nilalang. Matapos naman niya itong gawin, bahagya siyang nagpahinga habang nag-iipon ng lakas. Sa mga sandaling yon, hindi na niya maipaliwanag ang pagod na nararamdaman ng kanyang katawan. Marahil ay dulot yon ng katandaan na siya namang hindi na kontrolado ng tangan niyang mutya. Ngunit sa kabila nito, buong tapang niya pa rin kinaharap ang kanyang kalaban. Para mas maging epektibo rin ang gagawin niyang pag-atake, binahagian niya ang kanyang gabay ng kapamahalaan para magamit ang kanyang katawang lupa. Dahil dito, mas naging mahusay siya sa kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas nang magkaharap na sila ng nilalang na nakausap niya. Buong puwersa naman niyang hinawakan ng ulo nito, sabay hampas nito sa solidong bato. Pagbagsak naman ng nilalang, pinasundan niya yon ng taga na humati sa bungo nito. Matapos nun, buong puwersa niyang sinugod ang mga natitira na kasalukuyang nagbabantay sa daanan patungo sa ibabaw ng maliit na talon. Ang pag-atake niyang yon ang naging daan para mabulabog ang lahat ng aswang na kasalukuyang nagpapahinga sa ilalim ng puno. Pag-akyat naman niya rito, tumambad sa kanya ang nasa 80 katao. Kasabay na rito ang mga supling na pawang mga aswang na rin magmula ng kanilang kapanganakan. Sa tabing parte rin ng pugad, may nasipat siyang mga hawla na pinagkukulungan ng mga ito ng kanilang biktima. Subalit, dahil sa medyo malayo ito sa kanya, hindi niya roon nakita ang kanyang apo o maging ang kanyang anak. Gayunpaman, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa sa posibilidad na baka buhay pa ang mga ito. Maya-maya pa, agad naman niyang tinahak ang mababaw na parte ng lawa habang maiging pinagmamasdan ng mga nilalang. Ayon kay Lolo Tani, madilim sa may unahang bahagi ng lugar na yon, kung kaya't naging perpekto itong tirahan para sa mga ganoong uri ng aswang. Dagdag pa niya na, hindi niya sukat akalain na umabot sa ganon karami ang bilang ng mga ito. Naniniwala rin siyang matagal na panahon na yun doong naninirahan at kung hindi siya nagkakamali, siya ang kauna-unahang tao na nangahas na kumalaban sa mga ito. Pagdating naman niya sa madilim na bahagi ng lawa, dito na nagsimulang mangusap ang kanyang gabay. Panginoon, pabor sa amin ang lugar na ito. Sa wakas, makakapagbigay na rin kami ng tulong sa inyo. Nang marinig naman ni Lolo Tani ang sinabi ng gabay, napangiti lang naman siya dahil sa magandang balita na kanyang narinig. Napagtanto niya kasing paniguradong mahihirapan siya kung mag-isa niyang kakaharapin ang ganoong karaming nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Pag-ahon naman niya sa tubig, agad namang lumabas ang kanyang gabay, dahilan para magulat ang mga aswang na nagmamasid. Pagkahawak naman ito sa mga puno, bigla itong dumami hanggang sa malagpasan na nito ang bilang ng kanilang mga kalaban. Nang masipat naman ang gabunan ng ginawa ng gabay niya, dito na ito nagsimulang tumayo para makipag-usap. Kahit kasi malabo para rito ang tangan niyang mutya, alam nito na makapangyarihan ang nilalang na kanyang kasama. Ayon sa kanya, sinubukan ng gabunan na makipagkasundo pero hindi niya ito pinagbigyan. Ora mismo itinigil niya ang pakikipagnegosasyon niya rito, hudyat ng pagsalakay ng mga kawangis ng kanyang gabay. Pagsilay naman doon ng mga nilalang, napilitan na rin silang yon ay salubungin. Ngunit habang tumatagal, tila bang dumodoble ang bilang ng gabay niya. Kung dati isa laban sa isang sitwasyon,
Sa mga sandaling yon, 4 na gabay na niya ang kinakailangang kaharapin ng isang aswang. Nagdulot ito ng matinding dagok sa hanay ng mga nilalang dahil sa bukod sa malalakas ang mga ito, marami rin yung nililikhang sandata na gawa sa kahoy. Kadalasan, kung hindi sila namamatay sa saksak, napuputulan sila ng ulo o hindi naman kaya'y nawawakwak ang kanilang mga katawan. Ganun kalalakas ang gabay ni Lolo Tani, kaya kahit lihiyon pa ng aswang ang kanyang makaharap, wala itong panama. Isang oras pa ang lumipas, marami na sa hanay nito ang nalagas. Dahil sa pagiging abala ng gabunan ng lahi, matyaga naman yung hinintay ni Lolo Tani. Sa mga sandaling yon, nakaupo na lamang siya sa isang tabi kasama ang kanyang gabay. Marami rin sa mga kawangis nito ang nakapalibot sa kanya, kaya halos hindi na siya nakakaramdam ng anumang banta. Kalaunan, kagaya ng inaasahan, nasukol na ng kanyang mga kasama ang gabunan. Nang akmang pupugutan na ito ng ulo, inabisuhan niya ang mga ito na wag muna yung gawin sapagkat meron pa siyang pakay dito. Nang marinig naman yon ng kanyang gabay, agad naman itong itinigil ang pagpataw doon ng kamatayan. Upang masiguro ring wala na yung magagawa, pinutulan nila ito ng braso at binti kasabay ng pagbasag nila sa mismong nguso nito. Hindi naging madali ang pinagdaanan ng gabunan bago ito malagay sa ganoong sitwasyon. Kung kaya't pagharap nilang dalawa, halos magdeliryo na ito, indikasyon na malapit na yung bawian ng buhay. Pagharap naman ito sa kanya, paulit-ulit naman yung umangil na para bang hindi pa rin nawawala ang pagmamalabis nito na siya ay paslangin. Nang mapansin naman yon ni Lolo Tani, inutusan niya ang kanyang gabay na kunin ang mga batang aswang na kanilang nadakip. Pagdala naman ito sa kanya, agad siyang pumatay ng isa upang maipakita rito ang kalupitan niya. Ngayong naranasan mo na ang pinagdaanan ko, anong masasabi mo? Hindi ba't masakit na makita mo ang iyong mga mahal sa buhay na mamamatay sa harapan mo? Ngayon tatanungin kita, nasaan ang apo at anak ko? Bakit wala sila sa mga hawlang to? Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, mangiyak-ngiyak naman yung humingi ng tawad. Pasensya ka na, pero hindi ko alam ang sinasabi mo. May mga namumuno sa mga pagkaing aming nakukuha. Kumakain lang ako. Hindi ko nababantayan ang bawat kilos nila. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, agad naman itong inundayan ng gabay niya ng saksak. Tumagos sa baga ang hawak nitong sibat, kaya agad na nakaramdam ng panghihina at kakapusan sa hininga ang gabunan. Dala naman ang galit ni Lolo Tani. Pinagapos niya ito sa isang malaking tipak ng bato, tapos inilubog sa ilalim ng lawa. Nataong napakalinaw ng tubig doon, kaya kahit malalim ang kinalagpakan ng nilalang, kitang-kita nila ang pilit nitong pagpupumiglas hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Nang mamatay na ang gabunan, yun na rin ang naging hudyat ng kanilang tagumpay. Makalipas pa ang ilang minuto, itinapon ng kanyang gabay ang mga asawa at supling ng mga aswang na napaslang nila. Lahat ito may mga dugo ng yanggaw, kaya hindi na rin siya nag-alangan na patawan niyo ng kamatayan. Siya mismo ang pumaslang sa mga ito sa pagbabakasakaling maibsan ng dugo nito ang kanyang matinding galit at panlulumo. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nawala. Nang mapagtanto naman niyang tapos na ang kanyang misyon, dito niya na pinatakas ang mga taong nakakulong. Para naman makauwi yun ng ligtas, pinagabayan niya yon sa mga kaibigan niyang engkanto. Kalaunan, nang mapagpasyahan niyang lisanin na ang lugar,
minabuti niyang sunugin ang lahat ng mga kubong minsan nitong pinagtirahan. Ang mga bangkay namang kanilang naipon, inilibing nila 2 kilometro ang layo mula sa puso ng ilog. Matapos nun, dito pa lang siya nagdesisyong umuwi. Sa kanyang paglalakad pabalik, hindi na niya inaasahang magbabago pa ang pagtingin ng mga anak niya sa kanya. Gayunpaman, kahit kinagagalitan na siya ng mga ito, ipinagpatuloy niya pa rin ang buhay niya. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng insidente. Tanging ang asawa lang niya ang bumalik. Tuwang-tuwa ito sa kanyang pag-uwi na siya namang nagbigay ng pag-asa sa puso niya. Lumipas ang mga buwan. Naging katuwang niya sa hanap buhay ang mga nilalang. Dahil sa tulong ng kanyang gabay, nakapagpundar siya ng isang maliit na palaisdaan. Nang kumalat na rin ang istorya ukol sa kanyang ginawa, may mangilan-ngilang mga taga-baryo ang bumibisita para magpagamot. Subalit, dahil sa hindi naman yun saklaw ng kanyang kaalaman, hindi yun gaanong nagtagal. Sa halip kasi na alamin niya ang tungkol sa sikreto ng medisina, pinili niyang ipasa yon sa mga albularyong matagal nang nanunungkulan sa ganoong larangan. Pagpapakita yon ng kanyang respeto na ikinatuwa naman ng marami. Ayon pa sa kanya, na kahit tinalikuran na siya ng kanyang mga anak, tinutulungan niya pa rin ito nang hindi nito nalalaman. Naging posible ang lahat ng yon dahil kay Domingo. Kaya naman naging magkaibigan sila ay dahil sa naniwala yon sa mga kwentong narinig niya. Nung magkausap silang dalawa, hindi naman niya ito pinagdamutan ng detalye. Dahil na rin dito, kung kaya't naisalin ang kanyang talambuhay, lalong-lalo na ang mga kwento tungkol sa tangan niyang mutya ng saging sa Katubig, Samar.